Apo, makinig kayong mabuti ha. Dahil ang kwento ko ngayon ay hindi para sa mahina ang loob. Ito'y patungkol sa pag-ibig, sumpa, at ang pagbangon ng bagong halimaw at labanan ang sarili. Matapos ang nakapanghihilakbot na gabi ng pagbagsak sa talon, inakala ng maraming tuluyan ng nilamon ng ilog si Mayumi. Ang pagkawala ng liwanag. Ang huling narinig niya ay ang paghiyaw ni Daniel at pagkatapos katahimikan. Doon siya napadpad, hapo, sa isang lugar na wala pang salita ang makapaglalarawan. Isang kalawakang itim, ubod ng itim, na parang sinapupunan ng gabi mismo. Walang ingay, walang ihip ng hangin, walang kahit anong buhay. Para bang ang kanyang kaluluwa'y naipit sa pagitan ng daigdig ng mga buhay at ng mga nilimot. Nasaan na ako? Bulong ni Mayumi. Ito na ba ang wakas? Subalit sa gitna ng kadiliman, bigla'y may isang mumunting liwanag. Isang kumikislap na sinag, tila ilaw ng lapara sa malayo, at gaya ng isang gamugamo, si Mayumi inapalapit. Dahan-dahan, parang hinahatak ng kung anong puwersa, at sa paglapit niya, doon niya nakita ang kanyang Lola Rosa. Nakasuot ito ng puting-puti at malinis na saya, parang bagong ligo, parang diwata. Nakatayo sa gitna ng kawalan, nakangiti. Hindi ang ngiting mapanganib, kundi ang ngiting kinalakhan ni Mayumi, punong-puno ng init at pag-aaruga. Kay ganda ng kanyang Lola Rosa, parang wala itong naging kasalanan. Lola, tanong ni Mayumi. Nanginginig ang boses. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang nag-iba ang hangin. Ang puti ng damit ay nanilaw. Ang ngiti ay naging matalihim. Unti-unting nabubulok ang balat at sa harapan niya, ang minamahal niyang Lola Rosa ay muling naging amalanhig. Ang mga mata nitong walang puti, ang liig nitong baluktot, ang mga kuko nitong humahaba. At sa isang iglap, lumapit ito kay Mayumi at nagsalita sa tinig na hindi na kayang gayahin ng tao. Hindi pa tapos ang iyong misyon. Bumalik ka, dalhin mo sa akin ang dilim. At bago pa siya makapagsalita, apo, bigla na lang siyang nahulog. Oo, parang hinatak siya pababa. Mula sa kawalang may liwanag, muli siyang binalot ng dilim. Walang tunog kundi ang tibok ng kanyang puso hanggang sa siya'y gumising. Sa isang iglap, umangat ang kanyang katawan mula sa ilog, humahabol ng hininga. Namumugto ang mata, nanginginig sa ginaw. Nakahawak siya sa ugat ng isang puno malapit sa pampang. Buhay pa siya. Pero ibang-iba na ang pakiramdam niya. Para bang may itinanim sa kanyang kaluluwa, isang bagay na hindi niya kayang tanggalin. Pero si Daniel hindi tumitigil sa paghahanap. Sa gitna ng dilim at ambon, isang basang nilalang ang umahon mula sa ilog. Si Mayumi. Buhay, pero mahina. Malamig ang balat at may kakaibang ningning sa kanyang mga mata. Ngunit si Daniel hindi nagtanong. Hindi siya nagtaka. Yumakap lang siya ng mahigpit. At pagkaraan lamang ng isang linggo, naganap ang kasal. Isang payak ngunit taos-pusong seremonya sa paanan ng matandang punong nara sa gitna ng sitio. Walang marangyang damit at dekorasyon. Ngunit nandoon ang lahat ng mahalaga. Ang pamilya ni Daniel, ang halakhakan ng mga kabarangay at ang mga mata nilang dalawa.
punong-puno ng tiwala at pagmamahalan. Si Mayumi nakasuot ng puting baro at saya na minanapa mula sa kanyang yumaong ina. May burdang bulaklak sa laylayan, bagamat luma at kupas ay napakaganda. Si Daniel na may nakasuot ng simpleng barong Tagalog at nangingibabaw ang ngiti. Sa harap ng punong ito, sa harap ng araw at hangin, pinipili kong mahalin ka, Daniel, bulong ni Mayumi. At sagot ni Daniel, hindi ako takot sa dilim kung ikaw ang liwanag sa loob nito. Matapos ang seremonya, kumain ang lahat ng masaya. May konting tugtugan at sayawan. Tahimik silang umuwi. Magkahawak kamay, tila dalawang kaluluwang umaasang malalabanan ng anino ng nakaraan. Ngunit dumating ang unang gabi ng kanilang pagsasama. Kabilugan ng buwan. Tag-ulan, ngunit maalinsangan ang hangin. Nagising si Mayumi sa di maipaliwanag na init, pawis at pagkabalisa. May gumagalaw sa kanyang loob, may gumigising. Lingid sa kaalaman ni Daniel ang katotohanan na ang kanyang minamahal ay pinaglalaruan ng kapangyarihang galing sa itim na bato na kanyang nilunok noong nahuhulog sila ng amalanhig sa talon. Isa itong sagradong bato ng mga nilalang sa dilim na minsan niyang tinanggihang manahin mula sa kanyang Lola Rosa. Hindi na ito maaalis at unti-unting kinakain ang kanyang pagkatao. Napansin ni Daniel ang pagbabago kay Mayumi. Tuwing magigising si Daniel, nakita niyang marumi at maputik ang mga paa ni Mayumi. Laging tulog sa umaga at gising sa gabi, lalo na pagbilog ang buwan. At minsan, may bakas ng dugo sa pasamano ng bintana. Pagkalipas ng ilang linggo, lalo pang naging kakaiba ang kilos ni Mayumi. Hindi na lang siya basta matamlay tuwing araw. May mga sandali ring parang hindi siya si Mayumi. Parang may ibang nilalang sa loob niya. Isang gabi, nagtulog-tulugan siya sa papag. Nakita niya itong lumabas ng bahay na walang sapin sa paa. Nakasuot lang ng mahabang duster, pero mabilis ang hakbang nito papasok sa kakahuyan. Sinundan niya si Mayumi. At doon sa kakahuyan, nakita niya ang kanyang asawa. Nagbago ng anyo. Tumubo ang balahibo, humaba ang leeg, at naging isang dambuhalang itim na ibon na may pulang mata at matutulis na ngipin sa tuka. Isang tik-tik. Tik-tik ay isang uri ng aswang na nagiging isang malaking itim na ibon, may pulang mata, pero ang tuka ay may mga matatalas na ipin at matulis na di lang parang alambre, na kayang sumuot sa mga bubong, kisame at bintana. Minsan, ito ay bumababa tila itim na anino sa gabi. Sa halip na basta mang-atake, ang tik-tik ay maingat, matalino at masinop sa panghuhuli. Tik-tik, tik-tik. Ito ang tunog na lumalabas sa gabi bago umatake. Ngunit sa panlilin lang nito, habang lumalakas ang tunog,
malayo siya sa iyo. At kapag mahina na, ibig sabihin nasa tabi mo na siya. Naririnig nito ang tibok ng puso ng mga sanggol, mga panaghoy ng mga may sakit kahit mula sa malayo. Hindi gaya ng ibang aswang na may mga kasamahan. Ang tiktik ay kadalasang nag-iisa sa kanyang pangangain. Ang pagkaing hanap niya ang mga laman loob ng mga may sakit na matatanda, naghingalo, at lalo na ng sanggol sa sinapupunan ng mga buntis. Iyon ang mabangong mabango sa pang-amoy niya. Tumapit ang madaling araw. Pagdating sa kanilang bahay, hinarap siya ni Daniel. Mayumi, anong nangyayari sa iyo? Isa ka palang tiktik. Tahimik si Mayumi. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Hindi ko na alam kung ako pa nga ito. Ang itim na bato. Unti-unti akong kinakain. At sa gitna ng pagluha, inamin na niya ang lahat na para siya ay mabuhay, nilunok niya ang itim na bato upang mabigyan ng lakas na makaligtas sa amalanhig. Pero kapalit nito ay ang unti-unting pagkabura ng kanyang pagkatao. Ayaw kong saktan ka, Daniel. Itanikala mo ako tuwing bilog ang buwan. Pakiusap ni Mayumi. Pinagabihan. Kabilugan na naman ng buwan. Itanikala mo ako, bilis! Pakiusap ni Mayumi. Itali mo ang aking leeg at ilagay mo ako sa silong ng bahay. Kahit anong marinig mo, huwag mo akong pakakawalan. At dalhan mo ako ng manok na buhay. Pag sumigaw ako, pag nagmakaawa ako, huwag mo akong pakakawalan. Hindi ako yun. Sumapit ang hatig gabi. Gutom na gutom ako! Sigaw ng matinis na tinig na hindi na kay Mayumi. Umalingaw-ngaw ang huni ng tik-tik-tik-tik. Hinampas niya ang mga haligi ng bahay. Dumadagundong ang kubo sa kanyang pagwawala. Hindi gumalaw si Daniel sa itaas, nanginginig. Pinikit niya ang mga mata, binulong ang dasal, at pinakawalan ang isa sa mga manok sa butas ng sahig. Pumiyok ng malakas ang manok at sa loob lamang ng ilang segundo ay tumigil. At pagsilip ni Daniel, kinakain na ng malaking itim na ibon ang buhay na manok. Pagsikat ng bukang liwayway, tahimik na tahimik sa silong ng bahay. Bumaba si Daniel at nakita si Mayumi. Nakahandusay sa lupa, hubot-hubad, may mga pasa at sugat. Pasensya na, pero salamat. Mahina niyang bulong, walang imik, mahigpit na niyakap siya ni Daniel. Kailangan nating harapin to. Hindi habang buhay na manok lang ang kayang pumigil sa iyong gutom. Kailangan natin magdesisyon, Mayumi. Ani Daniel, tumingin si Mayumi sa kanya. Kung kailangang masunog ang itim na bato sa loob ko, gawin natin. Basta ikaw ang huling taong makita ko bago ako mawala. Dala ng pagmamahal kay Mayumi, pumunta siya sa paanan ng bundok. Sa loob ng isang lumang kubo na sinasabing tirahan ng matandang albularyo sa kanilang sityo. Doon niya natagpuan si Tata Teryo, isang matandang lalaking payat, kuba. Mabagal itong kumilos, pero ang boses nito ay malalim at matalas. Pagkarating ni Daniel sa bahay ni Tandang Teryo, inilatag niya agad ang tanong. Ano bang klaseng sumpato, Tata Teryo? Tanong ni Daniel habang nanginginig ang kamay. Paano ko matutulungan si Mayumi? Hindi ko na siya makilala pagkabilugan ng buwan. Tahimik si Tandang Teryo, ngunit maya-maya ay bumunot siya ng isang kwintas
mula sa sisidlang yari sa sungay ng Kalabaw. Sa dulo ng pintas ay isang maliit na puting bato, kasing liit ng hintuturo pero tila may sinag na sariling liwanag. Ito, ang puting bato ang luha ng puting diwata, Daniel. Hindi nito mapapalayas ang itim na bato sa katawan ni Mayumi. Hindi ito gamot, kundi tanikala sa isip, ani Tandang Teryo. Kapag suot niya ito sa kanyang leeg, maaampat ang kagutuman. Maaaring makontrol ang kagustuhan ng halimaw, ngunit kailangan ko sa niyang tanggapin ang pagpigil, sapagkat kung ang loob niya ay labag, walang bisa ang bato. Napaluha si Daniel habang nakatitig sa kwintas. May pag-asa pa po. May pag-asa pa kung pipiliin niyong ipaglaban ang kaluluwa kaysa katawan, ani Tandang Teryo, sabay abot ng kwintas. Ngunit tandaan mo ito, apo. Habang buhay ang itim na bato sa kanyang katawan, hindi siya lubos na magiging tao at hindi rin lubos na halimaw. Kayo ang magiging tanikala sa isa't isa. At mula noon, tuwing palapit ang kabilugan ng buwan, isinusuot ni Mayumi ang puting bato na kwintas ni Tata Teryo. Tahimik siyang lumuluhod sa paanan ni Daniel at nagpapakadena, sa leeg, sa braso at sa kanyang panata. Isang gabi, habang yakap ng dilim ang buong sitio Lagaslas, dumungaw si Daniel sa silong ng bahay. Tahimik si Mayumi, nanginginig ngunit hindi sumisigaw. "Mayumi!" bulong ni Daniel. Pero ang mga mata ng asawa niya ay pula pa rin, at bagamat hindi umaatungal, may bahid ng halimaw sa titig. Ngunit sa kanyang leeg, kumikislap ang puting bato, waring pinipigilan ang pagsabog ng kanyang gutom. At sa unang pagkakataon, lumipas ang gabi na walang manok na kinatay, walang haligi ng bahay na nyugyog, at walang tinig ng tik-tik-tik. Tahimik, ngunit puno ng tensyon. Pero mga apo, tandaan niyong mabuti ito. Wala sa kwintas na puting bato ang tunay na kapangyarihan. Hindi yan nasusukat sa lakas ng agimat o sa kinang ng bato. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa pag-ibig, nasa panata, at higit sa lahat, nasa puso. Dahil kapag ang puso ay buo, kahit ang dilim ay nangingimi, kapag ang panata ay totoo, kahit ang halimaw ay natitigilan, at kapag ang pag-ibig ay wagas, kayang suungin kahit anong pagsubok. Ngunit, teka lang, mga apo. Hindi pa diyan nagtatapos ang ating kwento, sapagkat sa likod ng katahimikan ng gabi sa sitio Lagaslas, habang ang buwan ay nakasilip sa ulap at ang mga kuliglig ay tila natigilan sa kanilang pag-awit, may isang nilalang na muling bumangon. Isang nilalang na hindi na tao, pero minsan minahal, niyakap, mahal sa buhay. Ngayon, siya ay isa ng nilalang na hindi mapakali, isang kaluluwang naipit sa pagitan ng alaala at bangungot. Isang amalanhig. Sino siya, mga apo? Sino sa palagay ninyo ang mahal sa buhay na naging halimaw? Pakikomento nga sa baba kung sino ang hula nyo. At huwag kayong mawawala, mga apo, dahil ang susunod na bahagi ng ating kwento ay ang pagdami ng mga patay na hindi na marunong mamatay. Hanggang sa muli, manatiling nakikinig habang ang gabi dumarhami ang lihim.